han mga buligan anwaray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugadin panhatag in disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment han mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa warayan ni panhatag in pagkaon or kun ano-ano pa. Wag seryosohin, good vibes la! Maupay nga kulog, maayong hapon kaninyong tanan. Ayan, welcome back ha akong sulat nga hashtag in real life. So yan na, ipapadayon taan aton nakalabay nga topic amo inian kung ano ang pinagkaiba han bag-o pala kamo nga mag-uyab ganyan na nga kamo lagi hapa. Sara, oila. Okay, so yan na ang basahang taan mga comments ang aton mga netizens. Ayan, so siyahan amo ini di rin naliwat yan na pa yung kananiya ngaran pero aadat iya picture shout out pa rin sa'yo. Ayan, siring naman niya ang dati ang lalaki ang nag-uuna pang musta hirat nag-uuna pag-imbitar makig-date ginuupod permit mga lakat pero yan na nagiging option na la diri ka na priority. Babe, Baby. busy ka. Tara pa siya, bagata. Okay, wala na ito work. Kakain mo tama. Alam kang ba kabarata? Tara. Ito mga stars para kayo. Uy, naku na. Oh my God, I'm so excited. Dito nga tutulungan ko ang tingkan na Coca-Cola, papalitong ko ito para yun. So I can have you. Kiss me, I'd really body lightly. Pre, tara na! Mag-inom na! Ano na? Okay. Di ba may lakat kita? Pud ka. Hindi ako mara. Nano sa pa, di ako ready. Dili. Hindi ako ready. Hindi ako talaga ako ready. Hindi ako. Sige na ka. Enjoy. Sige, ano yung pre? Enjoy! Enjoy! Boys, ano, sa una lang kayo malakas. Di rin pwede maging consistent. Ayan, so para naman ang aton sunod nga nag-comment amo ni Kenneth Soto. Ayan, shoutout sa'yo. Sayang naman niya, ang dati, give and take kami pero yan na, hi ako na lait nagios, hitamon relasyon. Babe, ano problema? Okay, babe. May tataga ko yun na ako ng problema. Like, super nahulog ako right now. I'm sorry, babe. Babe! Aray! Yes, babe! Ayaw ka muna. Kanila ako. Ato ba ang nato nito nga duman ng problema? Thank you, babe. Ano ba ito? Dili ko mabre nito ko top door, babe. Babe! Open it. Kapara ka, babe. It's so easy. Babe! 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 Babe, may problema ako. Ako na lang itong problema. Di ako nakaka-jazz. Sige, ayaw ako. Palagi ako. Ayaw ako kung kinuha itong problema English ko. English ko. English ko, bahala ka nila. Babe, di ba nayakan ka? Busy ako! Magbuligagad kamot iyo mga problema para mas tumibay pa iti yung relasyon. Ayan! Para sa masunod nga episode, ako naman ini it akong pakiana. Ginuunan naton or ginaano niyo pagtago or pagpasangil kung may naabot nga manurupot. Haiyo balay. Gusto ko mabaroan ito yung opinions. Just comment down below and don't forget to like and follow our Facebook page and don't forget to subscribe to our YouTube channel. It's hashtag #IWarayOfficial. Damo salamat, haiyo pakigsumpayan. Oh, ayaw naman kamo pagpadara ha? Good vibes na kita. Kay damo't natatabo nga diri ta ginaaro in real life. See you on my next episode. Bye!